I think in terms of those items, we reinforce our continued commitment to the rule of law, to international law, to the UNCLOS for freedom of navigation in South China Sea, and that is something that we have based all of our dealings with Japan on, especially in the defense and security aspect of it. The sharing of information is not necessarily military or intelligence information. We're talking about the weather, we're talking about smart cities, we are talking about satellite information that they have that we might not have for increased agricultural productivity. So it really covers a great many, marami, hindi lamang pag sinasabing intelligence sharing, hindi naman talaga just intelligence din tawag ang katotohanan dyan, information sharing. Dahil marami silang mga gamit, marami silang satellite, marami silang mga systems na tayo ay wala, tutulungan tayo na para dun sa information. Pinaka-importante dun yung weather sharing, para weather forecasting, kasi napakagaling na ng Japan tungkol sa meteorology. Kaya't malaking bagay para sa atin yun na makapag-forecast tayo ng mga bagyo o saka ng ulan, ng El Nino, lahat yun. At napaka-importante para sa ating mga magsasaka at saka para sa ating food supply.